Before the video starts, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell button para sa ating video updates. Maraming salamat mga ka-sounds. Good day mga ka-sounds, welcome back to my channel. Ngayong araw na to, yung topic natin is magsa-sound test lamang tayo, no? So bali yung ating mga unit dito is Joson amplifier Saturn, tapos yung Kevlar GX7 natin. Bali yung ating Joson amplifier is gagawin natin itong for sub natin, no? Tapos si Kevlar GX7 naman is for mid-high natin siya. Tapos nag-connect tayo ng crossover lamang. Tapos yung ating mixer, tapos yung ating speaker is yung KS450. Tapos yung MRMC natin na 1200 watts. So yan yung nakaload sa ating Joson amplifier. So 1200 watts yan yung MRMC natin na speaker. So baka may magalit na naman sa atin kasi niload na natin si Joson amplifier ng 1200 watts na speaker. So ito ay test lamang, no. So yung purpose talaga natin dito sa Joson Saturn natin na ito, kasi binili talaga natin for mid-high lamang ito. So dahil nandito sa atin yung amplifier na ito, is itetest natin sa mga available natin na speaker, mapababa man yung wattage o mapataas man. So mga ka-sounds, yung ating Kevlar GX7 is naka-stereo tayo dito. So isa sa ating right channel, tapos sa left channel natin. Tapos yung Joson naman natin is mono audio yung gagamitin natin, kasi naka-connect lang tayo dito sa dalawang right niya, sa dalawang channel. So yan yung connection natin sa ating mga amplifiers. So ngayong araw na to is hapon ako nag-sound check, no. So pag matapos yung prayer dito is magsa-sound test na tayo, baka madiliman tayo sa sound test. So pinapakita ko lang sa inyo yung ating mga connection. So yung ating speaker is yung MRMC. Ito siya, yung nakaload sa ating Joson amplifier Saturn. Tapos yung ating Kevlar GX7 naman yung sa concert natin. So mga ka-sounds, no, nakabili na pala tayo ng driver unit para sa ating tweeter. So abangan nyo na lang, yung susunod natin na bibilhin sa katapusan is dalawang D10 na 700 watts na Broadway. So yan yung napili kong speaker na bibilhin sa katapusan. Tapos pag nabili natin is magpapagawa tayo ng dalawang box. Sana magkaroon tayo ng budget para sa box, no. So yung mga normal lamang na mid-high yung ipapagawa natin para mapalitan na yung ating concert na ito, yung KS450 natin. Para sa sunod, yung KS450 natin is pwede natin siyang gawin na monitor speaker. So mga ka-sounds, bali sa sunod na lang yung ating full setup dito gamit yung ating Ace A5 tapos yung ating Ace LX20. So sana makapag sound test tayo, no. So hapon na tayo magsa-sound test para maka-full tayo ng volume sa ating mga amplifiers, tapos ma-test natin yung Joson amplifier na ito. So ilang beses ko na rin siya na-test, no, sa isang araw, every day, no. Bali 2 hours yung sound trip ko dito sa Joson amplifier natin. So okay naman, hindi umiinit yung ating amplifier dito. So okay na okay yung amplifier na ito. So mga ka-sounds, magsimula na tayo sa sound test natin. So yung volume natin sa mixer natin is ito na yung pinakamagandang tunog niya, no. So pero pwede pa natin siyang dagdagan. So para sa akin ito na yung pinakamagandang tunog niya. So ulitin natin, yung ating Joson Saturn is for sub, Kevlar GX7 is for mid-high natin. Tapos naka-stereo siya, tapos ito mono lamang yung connection natin dito sa ating Joson amplifier. So simulan na natin yung sound test. Mag-play tayo ng music. So ito mga ka-sounds, ayun na tayo. So dito na sa kabilang kalsada. So medyo madilim na mga ka-sounds, no? So ito, ganito kalakas yung ating Joson amplifier sa 1200 watts na dalawa, no, MRMC. So yung mid natin is mahina kasi wala tayong equalizer na kinabit. Nasa 20 meters yung layo natin, 20 to 30. So
grabe yung dagundong ng Joson Saturn na ito. Malakas yung amplifier na ito. So abangan yung full setup natin dito. Grabe yung kanyang bass, madagondong. So lapit tayo ulit doon. Mga ka-sounds, pwede pa natin itong dagdagan ng pwersa pag nakalagay yung ating equalizer. Sa mga ka-sound, second sound test tayo, yung DJ Roel, yung gratatatata. So mag-play tayo yung music. So mga ka-sound, hanggang dito na lang yung ating sound check, no? So dalawang sound check lamang tayo, tapos magpapatuloy kami sa pagsa-sound hanggang 8 o'clock. So yung setup pala dito sa ating Joson is naka-off yung treble natin, bass, tapos naka-mono lang, no? Ulitin ko. Yung volume niya is 2 o'clock, both yung master volume, saka yung volume niya dito, naka 1 o'clock lang pala. So ayan mga ka-sounds, no? Sana satisfied kayo sa ating sound check ngayon, sa ating topic. Sa mga bagong nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds.